Oh, Oh. Eh, pagkain tinataya, tinibigay mo pa. hindi kasi dumaan ako dito nung nakaraan. Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming salamat. Ayan, Hanap lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis na yan. Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastilan ikaw guys, si Kaagapay. Bilatan na. Ay, Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. So, ayan po si tatay. Nakita na natin. Hello, tay. Nasaan yung yung dalawa dito na yung kasama mo dati? Ayun pala, oh. Nay. Magandang hapon. Nakikita mo ba ako? Eh, kita nakikita, madilim ang tingin ko. Bakit? Wala, may ano na yung karata. Dito ka natutulog. Paano ka nakakakain? May pera na, bibili na. Isa naman. Pero may nalulutuan ka dito. May nalulutuan ka dito. Bawal dyan magluto kay may saling bagayan. Kaya bawal. Paano kayo nakakaluto, kuya? Paano kayo nakakaluto? Siya, yan sila sa Buena. May bahay sila sa Buena. Na. Bigyan sana kita ng bigas. Pag may bigas ako, uwi ko sa anak ko, sa puno. Ha? Pag may bigas ako, uwi ko sa anak ko, sa puno. Ito, ibibigay ko to sa'yo. Oh. Eh, pagkain tinataya, tinibigay mo pa. Hindi, kasi dumaan ako dito nung nakaraan. Oh. Sabi ko, bibigyan ko to ng kahit konting tulong. Ang problema, wala ka palang mapaglutuan. Bawal dyan magluto sa kuan. Paano yan pag gabi na kakain ka? Wala. Sa nagtitis na. Luto. Kung ibibigay ko sa'yo to, paano mo ito maluluto? Yun ang problema. Yan pala, wala pong mapaglutuan si nanay. Minsan magkano, pinapaluto ko na lang sa kanila. Dadalhin ko lang dito, luto na. Ganon. Ay kagaya bukas, wala. Wala nga akong paninda. Wala akong pera. Hindi naman ako makapagpunta ng palengke dahil walang pera. Sinong kasama mo dito natutulog? Wala po. Ikaw lang. Oo. Pero taga saan ka, nanay? Nasa murong yung mga anak ko. Bisaya ako, Masbate. Taga Masbate ka. Bakit hindi ka pumunta dun sa mga anak mo, nanay? Dalawa na lang yung anak ko na naiwan. Namatay na yung iba. Panganay, bunso. Sumunod sa lalaki. Namatay na rin. Lalaki ang buhay at saka yung sumunod sa panganay. Eh, wala naman. Gano'n lang naman ang kinikita ng anak ko.
nagbabantay ng amungitan, mga bata. Paalaga niya yung bata. Magkano lang naman ang sweldo niya dyan to 300 Anong lang. pangalan mo, nanay? Merlina Bueta. Merlina Bueta. Buenas. Bueta. B-U-I-T-E. Bueta. Okay. Ilang taon ka na po? 77 na. 1945 ako pinanganak. Kasi nung galing ako ng Antipolo kasi may tinutulungan ako doon. Nadaan ako dito, nakita ko, nakaupo ka dito. Kaya sabi ko, balikan ko yun kasi kawawa yung lola. So yun nga, wala ka palang kasama dito or mapaglutuan. Pero ibigay ko pa rin to sa'yo. Nangyari na problema. Sabi na, wala kami binta, wala silang binta. May pagkulay ako dito. Ayan, hindi ko naman na maitinda, mapangit na. Ay, sabi na. Ayan po, dahil yung mga kasama ko, gali, taga-murong, taga-muratin. Minsan, iniiwanan ako nila ng palinda, kagaya ng makaramang Sabado. Iwanan ako, nakabinta naman ako. Nakabinta ako ng 300 sa paninda ko, nakabinta naman ako sa kanya ng 250. Sabi sa akin, ikaw malikli mo para may paninda ka. Sabi ko, salamat. May inuhulugan pa ako sa Bombay. Wala, 3 araw na, kaya galit na yung Bombay. Bakit? Walang panghulog eh. Nagutang ka sa Bombay? May utang. Kasi nga, nagpa-albularyo nga ako, gawa nga na yung mata ko. Ayun pala, katarata. Ayun, malapit na naman ako, masarahan yung isang mata ko. Malabo na nga. Lalo na. So kapag umuulan, bali basang-basa ka dito. Kasi itong payong, no? So paano mo kaya ito ito ibibigay ko sa'yo pang pwede ka naman magkape dito, no? Kasi nakaligap ng tubig na mainit. Oh, ito pwede to, may asukal dyan. Ay, asukal. Oo, asukal pala. Kamay. Ayan. Ayan po, nanay. Okay. Tsaka ito, bigas mo. Hindi, sinadya ko talaga tong bilhin para sa'yo, nay. Oo, talaga. Oo, kasi yun nga, dumaan ako dito, kaso nakasakay ako. So sabi ko, pag mapunta ulit ako dito sa banda dito, dadaanan kita. Ano pa na lang, mag-iis ka lalagyan, pag madaanan ka ng taong gala na nagbibigay. Malay mo, matulungan ka. Sabi nila sa akin. Sabi ko, ang tagal ko naman. Ang tagal na ng panahon na yun. So ito po si nanay, nadaanan ko po dito na Merly po ka lang. oo, may nakalapag siya dati na mga sayote lang. Yung nadaanan ko sayote lang din yung binibenta mo. So ito, binalikan ko si nanay kasi akala ko may kasama siya dito na natutulog. Pero hindi ka ba sinisita dito, nay? Hindi naman kasi yung mga barangay dati dyan, nagpaalam ako sa kanila. Sabi naman sa akin ng mabait na barangay, nanay, pag malakas ang ulan, doon ka sa loob. Dati ko mahirap na kuya, baka masilig ako dyan. Pati ikaw madadamay. Kaya wag dito na lang ako. Please, kasi hindi naman ako nababasa. Ang problema kasi dito, hindi ka makapagluto, no? Oo. Pero pag pinanuluto ko na lang yan, asawa. Pwede ka nilang ipaano dyan. Yun na lang gawin mo, nay. Ipaano mo. Pinapaluto ko na lang. Opo.
So ito po, wala pong ano dito si nanay. Dito talaga siya nakatira, mga kaagapay. Dito sa may tapat lang po ng ano, malapit sa tapat ng Robinson. Ito, dito siya makikita sa outpost na to. May kasama kasi yung dumaan ako dito, may isa ka pang kasama na ano, ay isa ring Magtitinda. opo, oo, dyan. Si Minyon. May bang kumakupas kung magtinda yun. Dito ako napisto. Diyan naman siya napisto. Doon naman si Ana sa dulo. Kaya Tatlo pala. kami dito na nagtitinda. Kami lang ang pinayagan. Kaya, Oo. Yan po, sana po may makatulong po sa inyo na ano, sa iba na baka mabigyan ka ng puhunan. opo, at saka ito yung mata ko. Katarata, maupira na. Sabi mo na kailangan nanay maupira. Kasi ingot na yung katarata niyo. Kabilang mata. Magkano daw magagastos mo sa ano? Wala naman daw po magagastos masyado. Basta lalakarin lang. Ito matanda yung asawa nito. Sabi niya lalakarin daw niya para hindi niya nanghinday din si dyan sa barangay. Tapos lalakarin niya doon para maupirahan. Sabi ko, Ana, tulungan niyo naman ako. Sabi niya, nanay, ang kailangan nga yung ano ng mga anak mo. Paano ko ba kung sila mapapunta dito? Eh sabi ko, yung isa, yung asawa nandiyan nagbabat, parang enforces, ganun. Yung asawa naman na doon sa Broadway. Yung isa pumunta rito, akala siguro makakakobra ako ng pera sa ano, ay hindi pa naman. Sa senior kuya, Oo. Hindi pa kayo nabigyan sa senior? apat na kuya. Pero kasi kung magpa-opera ka, kailangan din nasa magandang tuluyan ka, bahay. Kasi kung dito ka, walang magbabantay sa'yo. Yun nga po. Mahirap yan. So, kibale, wala ka daw gagastusin sa ano, pagpa-opera. Wala naman daw po kasi na lang po tulog ng kasama ko dyan. Kasi niya nanay tutulungan na lang kita. Hindi tayo magtulog. Hindi tayo dyan sa barangay ng Dajinsi. Tapos doon, titila tayo para maoperahan yung mata mo. Ang problema nga niya, yung pipirma. Kasi kailangan daw isa sa mga anak ko, pipirma nyo. Ano? Ay, oo, kasi para ano, witness din. Oo, kailangan daw. Alay mo kasi hindi. Ano ka, hindi nag-exo. Ano, pag-opera. Ganun lang. Okay. Sana nga maging sana matawagan mo yung anak mo na makapunta dito para makapirma sila. Kasi pagka pupunta ka, pagka nakapila doon at nakausapin sila, kailangan may pipirmahan ka ng mga papel na sumasang-ayong ka ba na maoperahan ito si nanay o kung ano-ano man ang mangyari. Mabuti may mapirmahan kayo. Yun na sabi nito. Sabi ko, hindi ko sila hindi naman ako makalakad-lakad papunta roon. Hinihingal naman ako. Ay manugang ko nandyan nagdi-duty. Yung anak ko nandoon naman sa Broadway. Isang araw yung Martes. Uwi ako magpurong. Wala, inaano ko lang, yung binabanaan ko lang kung saan ako bababa. Sabi ko, kuya, pababa lang ako dyan sa ano na yan. May mangga na yan. Yung binaba naman ako, hindi tama lang. Nakalakad ang papasok sa loob. Gahan. Sabi naman sabi niya. Ito sa iba tong pusa. Oo. Kaya hindi humihiwalay. Yan, sana po may magpaabot pa sa'yo ng tulong kahit ano lang. Lahat pinagbigay sa akin dito ng tulong. Wala lang. Unay, nakamotor. Tapos nakabike naman. Sabi yung nakabike. Tinawagan yung kasama niya. Sabi niya, puntahan mo naman ito si Nanay Merly. Nandun ito sa may outpost. Oo, nakausap ko na yan. Yung pala.
dahil wala akong cellphone. Bukod pa doon kuya, hindi ako marunong pumasa ng sa cellphone. O tsaka mahirap din mag-apply sa kay Rapid Tulpo. Hindi, nung nagpa-text ako doon sa asawa ng manugang ko doon sa bakla. Agad naman sumagot. Agad. Kasi nga ang nire-reklamo ko sana doon, yung apo ko na 13 anyos lang, tinangay ng lalaki. Ngayon, ayun na, nakapanganak na. 4 buwan, 4 na buwan na yung bata. Nagkita kami nung Adus, December, umuwi ako doon. Pero ganito na ang mata ko, malabo na. Sabi ko, ako, wala na akong magagawa sa inyo. Malabo na ang mata ko. Punta doon, sabi ko, paano? Huwag mo, hindi ko kay tito mo. Kasi, parang, palagi ka na lang nila pagalitan. Kaya, punta lang ako dito. Doon sa Paupawan. Doon lang ang paglasay ko ng 150. Ay, wala rin kako akong pera. May bigay dito sa amin yung nakagobre na gano'n. Hindi ko naman alam na yung pera yun. So, bangko. May pera pala kako yung isang tanong. Idagdag ko ng pamasahe. Kasi may bigat-bigat na. Yung bata, dala-dala, may mineral, may bangko. Diyos ko, sabi ko, mag-tricycle na lang kayo. Magkano ba kako ang ate doon? 350 lang. Ay, tawarin mo na kako 50. Ihatid lang kayo ng ina. Yan sana na may makatulong sa iyo or mapunta dito yung anak mo para mapirahan ka na. Kaya nga po. Oo. Hirap na ako. So yun po. Naguluha ito. Kasi siya naguluha. Kaya ako namin. Kaya damping ko lang na mga ganon. Kasi tulo ang luha. Tulo ang uho. Baka ako nangyari sa akin. Kaya ako nagpa sa albularyo. Sabi niya, malupa na ang sa karada nyo. Inom na. Kaya nagaganyan. Marami pa akong sakit sa katawan ng uka. Oo, sabi ko. Ayun, binigyan naman ako ng gamot. Awa ng Diyos, nawala naman yung mga sakit sa katawan ko. Ito lang problema ko, yung mata ko naman. Kaya nga ako nakautang sa Bombay ng pera kasi nga ginastos namin pag punta ng pinangunan. Ilan ba yung utang mo sa sa Bombay? 2,000. 2,000? Oo, ay ang tubo noon, 400. So, bayaran. Ay, hindi ko na rin alam kung Okay. Yun nga, mag-pray lang tayo nanay, baka may magpaabot ng tulong at makabalik pa ako dito, malay natin. Pero ang kailangan para mapirahan ka, siyempre kailangan makausap natin yung anak mo or matawagan mo. May number ka ba sa kanila? Ay, wala po. Yung number ng apo ko, nawala yung cellphone nung siya tayo. Nawala naman daw ang cellphone niya. Pasakay siya ng pumunta ng Flagway. Lola, nawala yung cellphone ko. Dito, pumunta. Lola, pahiramin mo ako ng pamasahe. Ay, ano ka akong papahiramin sa'yo? Wala rin ako bakong pera. Diyos ko naman, nagbuwan magbatag ko. Ano ba ako ang ginawa ko nung pinakita mo? Wala po, nag-spamang sa kanila. Namasayan ako ni Kuya William. Sabi ko, kayo, ano nangyari sa'yo? Saka, inom mo. Sabi niya, sila, na ako, gutom na ako. Wala na ako akong pagkain dito. May tinapay ako dyan. Na bata na, ayun, doon, sabi ko, pumunta ka sa kabila, baka may kakilala ka ng mga driver, sumabit ka na lang para makauwi ka. Gabi na, siguro mga alas 7, alas 8 na. Wala ka akong pera. Kung may pera lang ako, bibigyan na kita para makauwi ka na lang. Nagdadapil na ako lang. Dahil na, Diyos ko ako. Wala akong magawa sa'yo.
Bakit kasi sa kainom mo, sobrang kainom nyo. Ayun, pati ka ako cellphone mo na wala. Pati pang masahe, wala. Hindi ko kako inantay si Kuya mo, William. Para ka ako nakano ka pamasahe. May pinuntan nga si Kuya William eh. Oh. Ayun, William, nandyan yung karera nagtatrabaho. Baba lang din ang sweldo, no? May karera, yung nagtatrabaho. Sige nanay, ako'y kausapin ko din si kuya. Opo. Oh, maraming salamat. Pasensya po sa kung nabala kita. Ako nga po ang dapat Yan, hayaan mo pag babalik ulit ako dito. Oo. Ayos na lang yung kalagayan ko. Ikaw ba, hindi mo ba gustong umuwi na lang ng Morong? Ay, hindi naman. Sabi nila sa akin, ay, kailangan magpahinga. Kasi kung may mas maganda doon ka na lang sa bahay niyo kung may bahay kayo doon sa Morong. Wala akong bahay, nakikitira lang. Ano lang siya, patao, pero may bahay. Okay. Eh ngayon, sabi nila sa akin, nanay, magpipinas ka. Sabi ko, Oo. abay, marami ang bawal na pagkain doon, bawal na lalangsa, bawal na, sabi ko, wala ka. Ganun talaga. Talagang pagsakay doon sa anak ko, pag naoperahan ito. Kasi hindi naman ako pwede dito nagsada ng ganito. Mali ka po. Sige nanay, Ano pa? uuwi ka na? Uwi ka na. Ikaw, galit pa ka. Nauna na yung asawa mo yung isa? Asawa na, nauna na. Kaya wala nga kami mga So, asa inyo yung yung mga halaman. Pwede ko po kayo makausap. Oo. Kasi may ibigay ko din tong para sa kasama mo. Kasi dalawa sila nung nakita ko nung napadaan ako dito. Ayan. Yan po ang asawa ni. Anong pangalan ng asawa mo? Ana. Si Joanna. Ana ko. So umuwi ka ng Uwi dyan. Uwi ako ngayon. sa Morong? Samboy na. Yan po, bigay ko po yan. Tsaka ito. Salamat. Hindi ka na Yan. problema na. Magkano, ilang taon ka na, anong pangalan mo tay? Antonio, Antonio ugay ko. Ugay ko. Ilan ang anak mo tay? Tatlo. Tatlo. Nandito ba sila sa sa Cainta? Pero yung mo talaga, pinakalugar mo, Iloilo. Taga Iloilo din pala si tatay. Pero hindi ko taga Iloilo. Taga Bicol. Bicolana si yung ano po yan, asukal, kape, tsaka creamy. May pagkapitan na tayo sa umaga. Oo. Taga ako, taga Cebu din po ako. Oo, may dugong Bisaya ako. Pero napunta rin ako dyan sa Maynaga, sa Daet. Napunta rin ako dyan. Makaintindi rin ako ng Iloilo, Ilongga. Kasi dati yung trabaho ko sa may South Cotabato, mga tao doon, Ilongga at saka Tibuli. So medyo nakakaintindi ako, pero hindi ako ma-deliver ng Ilongga. So yun po ang trabaho po nila tatay, ay nagbibinta po sila ng halaman. Yan yung pwede tingnan yung pinapaninda mo. Pasilip ko lang. So ito yung Kaingo, Batang Lansangan. So ito yung nakita ko na tinitinda nila nung napadaan ako dito. May halaman din ako, pareho lang kasi. Yung halaman ko. Ito yung mga binibenta nila tatay, halaman. Ayan, mabuti na rin to kaysa kasali din yung doon.
halaman din yan. Oo. Mga tanim-tanim namin iba niya. Ito yung mga binibenta nila tatay. Magkano yung mga ganito? Murahin lang yan. Mga mahal namin nabili na. Oo. Ito kasi yung mga kagapay, ito yung nadaanan ko sila, nagbibenta sila ng halaman dito. Pero hindi kasi masyadong matao. Tsaka yung asawa ni tatay, senior na rin po. Ilang taon yung asawa mo tayo? 68. 68, ikaw? 63 na ako. Okay. So yun po, kasi yun nga, nung napadaan ako dito, sabi ko, parang naawa lang ako. Tsaka yung si nanay, nadaanan ko yun kasi na nakaupo. Sabi ko, nakakaawa naman yung kalagayan nila. So kaya bumalik ako dito para kahit pa paano may bigay naman akong konting tulong. Oo. Kaya nga niya matanong katrata na. Oo, kaya nga kailangan maupirahan din eh. Pag pinabayaan ng anak yan, sabi ko mabulag ko. So, uuwi ka na niyan, tay? Akala ko dito rin kayo natutulog dati eh. May bayan. Pero si nanay lang pala yung natutulog dito. So yan po mga taga pa yung ano po nila. Dito po sila sa may Santo Domingo, Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. Yan, nadadaan ako dito. Paano yung tubig mo, paano ka nakakainom? Magbila ko dyan kanina na mineral. Sabi ko, kahit pagpisa, nangihingi ako ng tubig kasi pagka wala talagang pambili, pag may pambili, bibili ko ng mineral na nagpa-20 pesos na palit na kasi. Hanap ako ng ano dito. Ayan, pabili mo ng ano. Wala na akong ano eh. Baka naman kayo naman mawala ng budget ko yan. Wait lang. May hinahanap ako. Pangbili mo ng ulam ngayong gabi. Pangbili mo ng ulam. Wala na pala akong Mawala Ano kayo yan? ng budget. oo. Pero at least may pamasahe lang naman. Diyan lang ako sa ano. Salamat. Oo. Maraming salamat. Oo. Hayaan mo ba babalikan lang din kita. Sana may magpaabot ng tulong sa iyo para pero sana pag makita ko yung ano mo yung anak mo para masamahan ka na mag ano. Yun nga, sabi ko, alam ko lang pagka dumating yung mga kasamahan ko dyan sa Tagamuro, sa Tuguraten, magsasabay ako sa kanya bukas para puntahan ko naman. Kaso hindi siya pwede umalis. Gawa ng may alagang ng baka, baka manakaw daw ang baka niya. Yun nandito lang sa Broadway ang nakasama. Ako kasi sabi naman ng asawa nito, nanay, malalakad siya. Ah, ito pala. Yan. Kita. Nakauwi na. Dargat mo yan. Sabi ganon, yung magbabantay sa'yo. Kaya ang bako, pilitin kong makalabas yung apo ko nasa DSWD. Ang sabi ko ni Sir Michael. Salamat kuya. Maraming salamat. Oh, sige, maraming salamat Ayan, din. ito, yung asawa nga niya kanina namang problema kami. Sabi niya, paano tayo mamalingki? Wala rin akong pera. Ako wala. May pabili nga namin ng bigas, wala rin eh. Sana nga po dumating si Batman. Yung pera ko lang para matawad niya. Sana nga po dumating si Batman para baka ano tayo ng pambili pagkain at saka makaan tayo pamalingki. Oo nga ina. Tawagin mo si Batman para mabili ang alaman ko. Alam, ganyan lang kami dalawa. Yung isa naman, yung nagtitinda rito, may kaya naman ang ganoon. Kaya lang, nangliliban lang siya. Ang nakita ko lang kasi nung duman ako dito, Bata ikaw, pa
Nakita ko nga, nakaano ka dyan. Sabi ko, parang may matanda doon na parang, ano, walang matirahan. Tapos yung asawa din niya. Sila, may bahay. Hirap ang paghanap buhay namin ngayon. Napakatumal. Sa kampungan. Oo, kasi nga, grabe din. Hindi. Nanay, budget ko pambili ng ulam, pambili ng bigas, ganito, gano'n. Tapos sabi ko parehas lang tayo atin. Dito, hirap din. Kailangan mag-budget din, pambili mo ng pagkain. Gusto. May utang ka sa Mumbai, budgetin mo rin yun para mahulog ka din. O, sabi ko, Hindi ba yan nawawala na ba ninanakaw, kuya? siyempre, ako natutulog. Pagka may naramdaman ako na kumilos, ay sabi ko sa kanila, hindi ko maano kasi nakita niyo naman malabo na ang mata ko. Una sila makikita. Ito lang talaga yung pinag-anohan nyo? Ilan yung nabibenta nyo ka sa isang araw? Sabihin ko na wala. Ilan yung nabinta nyo ngayong araw? Wala? Kasi nung nadaan din ako dito sabi ko, wala naman yatang bumibili sa ano, sa kasi hindi rin to wala ding dumadaan masyado dito Dami dumadaan sa diyan. sasakyan. Kaso hindi yan magtatambay. Sakyan na bumili. Matambay rin minsan dito. Magbili. Saan ba yung sa inyo na Buena? Nilalakad mo lang? Lakad lang. Ah. Yan, sige pagbalik ko, sana makabalik pa ako dito ulit. Ayan, pray lang natin. Makabalik ako dito ulit. Salamat tayo yung bigay mo. Pero yan lang yung nakakaya ko. So yun mga kaagapay, ito nga hindi ko naabutan yung asawa niya, asawa ni tatay na nakita ko, pero yun nga, matanda rin po siya, magkaedad lang sila ni tatay, kayo din si nanay, kahit pa paano may oh. Kasi kung may bahay ako dito, bibili ako ng mga ganyan halaman. Kasi wala akong bahay. Nag-ano lang ako, renta-renta lang. Saan ka uwi ba ngayon? Diyan din sa Pasig. So yun nga mga kagapay, tulad ng ngayon wala pong nabinta si tatay na halaman, kasi nga nung nadaan din ako dito nakita ko wala talagang walang tao dito or nagano na bumili. At ito din si nanay, nakita ko din nakalapag siya ng plastic na may sayote. Masakit pa rin, nagsusuha.